guys. Magbibilang ako dito guys kasi magbabayad ako ng internet guys. Pangbabayad kasi ito ng internet namin ngayon kasi due date ng internet ngayon. Kaya yun, magbilang na lang ako ng barya guys. Ito guys ay kita namin sa aming pisonet. Tapos, dyan din ako magkukuha ng pangbayad ng internet guys. Ayun lang guys. Ano lang, paikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Kasi yung internet namin guys is medyo mahal. Kaya kailangan talaga. Kailangan ng ano. Saglit lang mo. Pero kung magano guys, magbilang ng barya, nakakagutom guys, magbilang ng barya. Pangbayad ng internet. Kaya kain mo na guys ng banana. Nilaga. Ganito pagkain ng banana guys. Hindi ko kinakain yung ano. Yung subok ba? Ano ko, ang tawag sa Tagalog. Sabi sa'yo, subok. Sa gitna guys ba? Tamis siya. Tamis kayong sa akin guys. Tamang-tamang pagkahinog ba? Hindi siya ahat. Kasi may uban mong ahat kayo siya makuha. Nung parang di ahat pagkahinog. Kaya pangit. Pangit kainin. Pagod na lang. Nagbibilang na ako ng pambayad ng internet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Kasi yung bill namin guys is 2,700 yung bayarin namin sa internet. Kaya ito yung kita namin sa pisonet guys. Bibilangin ko lang. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 100. Yan guys. 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Hirap guys, no? Mga bayarin. Buti na lang may kita kami kahit paano sa pisonet. Ayun, ano namin na parang nahabol namin ba? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 17, 18, 19, 100. Kaya pagkatapos yung buuhin ko na naman pang Meralco na naman. Parang talaga, di ba? Nag-make up pa na kasi akong make-up artist guys. Imbis pagandahin ako, ginawa na akong aswang. Ganda mo! Ganda! 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90,
again, guys. So, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Kulang. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 500 na yan, guys. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Basta lang ilang. Ano ba yan? 600 na, guys. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Okay, magkano na yan? 700. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Paano na yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 800. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 900. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Bayarin ko, guys, interest is 2,700. So, nakabuo na ako ng 1,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1,000 na, guys. Ngayon, meron akong naipon na ito, 1,000, 1,500. Yan. 2,500 na yan, guys. 2,500. Meron pa, guys, 200. Ayun, guys. Yan, 200 is 2,700 na, guys. Nakabuo na ako pang ano namin, guys, pang internet. Yes, kompleto na yung pang internet namin. Ito naman, guys. Ayun. Buuin ko na naman to pambili namin ng bigas. Guys, pambili namin ng bigas. Yun ang kita namin, guys, sa internetan. Sa Pisonit. Pambili namin yung bigas, guys. Kasi wala na naman kaming bigas. Kati, ilong ko, guys, eh. Kaya, ayan, guys. Bibilangin ko lang to, guys, kung magkano to, ha. Pambili namin yan ng ano, guys, bigas. Magbibilang na naman ako pambili ng bigas, guys, ha. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. So, kumpleto na yung 2,700,
700 guys sa internet namin. Kaya ito na naman guys sa bigas. Yan, 1,000 na. Huwag ka muna. Okay lang guys. Ganun talaga. 68 lang. Ayan. Bigas pwede naman kami bumili ng 5 kilo kasi 3 lang naman kami. Partner ko sa anak ko. Pwede kahit 5 kilo, matagal na sa amin yan. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 110, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 100. So, may 300 na ako guys. Yan, magkanong kilo sa bigas? 50. So, meron na akong 6 na kilo. 6 na kilo. Pwede na yun. Kahit nga 5 kilo lang naman binibili namin. Kasi ano, 3 lang naman kami. Bibilangin ko lang ito lahat guys. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 85, 90. So, meron akong 400 guys. Bukod na yung pang internet namin. Sa piso mo na guys. 5, 10, 15, 20. Sa piso mo na guys yung bibilangin ko. Ganun lang kasimple yung buhay guys. Hindi na kailangan yung marami ang buhay. Kontante may pangbayad. Magbayad tapos pambili pagkain. Okay na lang guys. Malapit na ako makabuo ng 500 guys. Ganun lang kasimple ang life. Bakit ba nangalaglag ay? Naku po, huwag naman kayo magsilaglagan. Okay, guys. Butas talaga yung kamay ko. Ayan. 500 na guys. Kabuo na ako ng 500. O, diba? Ilang kilong bigas na yan. Paulam. Ito ba yun? Ito lang. Bibili ka lang ng ulam guys.
kalahating kilo. Yan, ulam namin yan maghapon na yan. So, diba? Ganun lang kasimple ang life. Kita na sa aming pisilin. Kasi guys, nasarado ba kami ng guys, pandemic. Wala kaming kita. Kasi ngayon kahit papano, meron na. Kaya ano lang, teka lang guys, parang summa. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Naku po, bakit po nagsilat natin kayo? Hindi mo natin ito. Lagan guys eh. Yan, unahin ko muna taglima-lima guys. Madali lang kasi bilangin to eh. 50, 60, 70, 75, wala na guys. 80, 100. So, nakabuo na ako ng ano guys. 1, 2, 3, 4, 5. 700 na guys yung nabuo ko. Yun ang pambili namin ng pagkain. Tapos mga pangbayan ng mga bayarin. Butas talaga kamay guys. Kaya magastos. Ano eh, pag nagsilaglagan daw yung pera mo sa kamay mo, magastos yung kamay mo. Matagal-tagal to guys kasi piso-piso eh. Maliliit. Nakita namin guys. Kailangan ko talagang bibilangin to. Kita namin sa aming pisonet ay pambili ng pagkain, pambayad ng internet. Walang nangyari ka. Maingay sila doon. Mag-ama. Ang ingay-ingay nila. Kasi ako, busy ako sa bilang kasi kailangan bayaran ang dapat bayaran.
Nalayas na ako guys. Punta na ako ng bayad center. Babayad na ako ng internet. Magastos na naman to. Hindi na naman mababayaran. Internet rin. Tatay, bariyahin mo. Malak naman. Tumatayo. Nantay pa ako. Diba? Tatapusin ko lang to. Para mabayaran na namin yun, guys. Ang dami pa pwedeng bayaran. Dandahan lang ba? Dandahan lang. Babae lang. Bayad lang ng internet, kuryente, kahit guys. 70. So, gano'n na ako ng 5, 10, 15, 20. 5 kulang. So, okay na. Dito na guys. Pambayad ng dito guys. Pambayad namin ng internet. Pambayad namin ng internet, kompleto na.
pambili ng bigas, kompleto na. Ayan guys, yun lang. Ganun lang kadali. Ganun lang kadali guys. Yan ang kita namin sa Pisonet. Araw-araw. Kaya binilang ko guys kasi kailangan na namin bayaran ng internet. Tsaka wala na rin kaming bigas, bibili kami ng bigas. Kaya binilang ko yung barya para pambili namin. Kaya yan lang guys. Thank you guys. Salamat sa grasya. Salamat sa blessing araw-araw. Thank you guys. Bye-bye. Magbayad muna ako. Pupunta muna ako bayad center. Kaya bayaran ko na. Love you guys. Bye-bye.